po. Miro saro kong isip po. Ako yung manintan ni Dari Tama Konse. Kaya, ang tabi mo ki. Ay, natisa ang arap kong isi halaga ikano pihoy na mita na. Ni. Ima, mati ka na tasi po. Ima. Ato ko ba niyo ay nagyan ka na halpa na tara nang nakuksa apa ni. Ima! Ay, kuksa ko na. Ay, pinyo, sige, mataw tama ba niya, Ima? Say kung papidyo, sige, kahibra, natakapunsi da! Sugay ko, kahibra! Naman, napising na des, kung tanya, at habat sa pagtawag at sa taming sa urong-urong na patawi, at o kaninang na des, tapon, may lakalay, kahibra! Ima! Ang sungasi na giti, yung tanggat doon na, Olympic medal law na ba? Honarage, Ima! Pare, yung tatala sila, oh. Ato di ay, kasi magsinda sa tunak, tigis tataw ka, yung tanggat pa, haurage.